Hello guys, ngayon mag-install tayo ngayon ng reverse light dun sa akin Mirage G4. In-order ko dito sa Kin. Lagi ako dito umorder galing China. Maganda mga gawa niya. Okay, tara. Ito nga pala yung mga ikakabit nating LED reverse light. Paano magpalit ng reverse light sa Mitsubishi Mirage G4 gamit ang LED? Yan. Palit nito, bubuksan lang natin to using Phillips screw, no? Yan. Buksan natin to. Dalawa lang naman yan. Pagkakaalam ko Isa. So, pangalawa. Yan, dalawa. Tapos iangat mo lang konti. Yan na. Ogo-ogo mo lang ng konti. Dapat meron tayong pang rito, pansungkit. Ayun, lumagatok. Ayun. So yung naglalak sa kanya So hila lang talaga palabas. Yan maglalak mamaya. Didiin mo dyan para nakasiksik siya. So ganito lang pagtanggal. Eto yung bumbilya mapalitan natin, yung reverse, di ba? Yan yung reverse. So eto siya. Ito. Pihitin mo lang counterclockwise. Ayun na siya. Diba? So pinihit counterclockwise. Ito naman diin. Ayan. So isa lang yung niya contact tsaka pantay ito. Hindi natin yung papalit natin. Yung nabili natin sa Shopee. Ito. So titingnan natin pareho siya, di ba? Isa lang yung contact, pantay itong pinaka-guide niya. Ipipinga nabili kong binigay sa akin. So ganun rin lang, diin, pihit. So yan. Pasok rin lang, tapos may guide dyan. Kita nyo? Dalawang maliit, isang malaki. So sundan mo lang rin. Ayun yung malaki, ayun yung dalawang maliit. Doon mo rin lang siya mapasok. Clockwise. Yun. So check natin. Iiwan ko to rito. Yan.
Dito naman tayo sa kabila. Yung lock talaga niya, ayaw. Ayaw mo. Nabangga na kasi to rito eh, oh. Ng jeep. Yan to. Siguro umangat to eh. Dami na to dito. Ayaw rin. Banda. Banda. Yun. Tanggal din. Gasgas na siya, oh. Dumi. Yun. Dapat ang dumi. Okay. So pwede natin palitan. Ito siya. Ito dito sa baba. So pihit. Counterclockwise. Hila. Diin. Pihit. Siya. So diin. Pihit. Counterclockwise. Yan, naglock na. Lock in place. So ito ulit. May guide siyang malaki. Doon rin siya sa malaki. No? So, pasok natin doon. Ayan. Tapos, clockwise. Yun. Nag-lock na siya. Natin. Check natin ulit. Kung gagana yan. Ay, ganda rito. Okay. So overall, okay na siya. So balik na natin to. Ang pagbalik naman, no, yun nga, ito. Kita nyo itong lock na to. Ayan o, yan. Ayan. Lalak siya rito. Siguraduhin lang na, no, madidiin mo siya ron. Pero bago yun, punasan ko muna to. Ang dumi. Nabuksan rin lang naman eh, ba't di pa punasan, di ba? Oh, puputik. So, ganito ginagawa ko rin sa luma kong kutsi, yung dati kong Lancer na pizza pie. From time to time, binubuksan ko to. Kasi nga, dumudumi siya talaga sa loob. Alikabok. Narito, oh. Yung galing dyan, bumabagsak dyan yung tubig kasama putik. Oh. Baka mabulok. Mostly dyan nabubulok eh. So ayan. Okay na. Lubusin na natin. Okay. So yun na nga. Ito, ilalak doon.
Yun oh, siguraduhin mo lang. Yan din. Forward, press forward. Yan. Yun. Ha? Sampok-pok na ganun para mag-lock. Screw natin siya ulit. Ayos. So ito, tabi lang natin para sa backup. Kung sakaling mapundi yun, may backup tayo. Tabi lang natin sa glove compartment. So guys, may natutunan naman tayo sa pagpalit ng reverse light. Ganun lang naman, madali lang naman. Para rin yun, LED light na kasi yun para hindi na siya mainit. Yung ang LED light kasi hindi siya mainit, so mas matipid pa sa kuryente. So ganun lang guys. Kung hindi pa kayo nakapag comment kung anong gusto nyo itanong, tanong nyo lang sa comment sa baba. Ilalagay ko rin dun sa description yung kung saan ko binili yung link sa Shopee. And kung may comment kayo, may mga tanong kayo, palagay na lang sa comment at sasagutin natin yan. Pa-like and subscribe na rin, then pa-click ng notification bell para updated kayo sa mga future kong vlog. Thank you guys. Thanks for watching.